siyempre masapol nga tagibenin, ipatay, ilalain. Iso nga masapol nga tuloy-tuloy dito. Awan iti pinagsarbing na nga mangiturong tenyaman na pagsayatan ti sangkailian. Nastamot iti ili nga bata. Amuyo dito nagapuanan tayo iti ili nga badog. Saan nga naramid nga da kami lang mangiwanwan iti ili nga badog. Da kami opisyales, da mo bisi mayor kinagiponsiyal. No di ket da kam amin nga sangkailian mutlang nga iti pinakikay sa ti tumunggal may sa iso nga nagunod mi dagito ket no kaya dang nagtultuloy nga kastoy iti kinatal nagin kinisaya at iti ili nga badok masapol nga itultuloy mi iti pinagkaykaysa pinangipadag pinangtagiben pinangilala iti ili nga badok leta ti dakkel nga karit manen iti ili nga badok ngamin imagine tayo no kasano iti sitwasyon iti kasalamanawag gimpiat so da kami no after siguro 5 years or 10 years ma-establish to ngagbaling basilika dahil pinagbalin ng basilika ti simbahan ti iling abadok pinagkita han nga kaya dagiti dalan mi uno iti pinangakong udar mi dagiti umay itong magbisita so masapol mi iti access road nga dati lumabalin ko makakidaw kam to ti national government nga maparangtayan mi dati old provincial road iti Lacoben connecting to Gabut Sur tapno napimpintas ti flow ti traffic no kasi ito nga dumanon nga dati busy to dito ini nga bago sa amin talagang sa paniniwala namin dito ang La Virgen Milagro talagang dito sa Badok maayos wala kaming in-expect na talagang kaguluhan dito o ano man dahil medyo okay na dito sa Badok, hindi na kagaya yung dati. Bagong Badok na talagang medyo maganda na ang record ng Badok. Wala nang gulo, wala nang wala nang pinagkakaintindihan yung mga tao dito. Talagang okay na kami dito. Nagkakaisa na kami lahat para sa kagandahan ang Badok. Kaya nga pati sila Virgen Milagrosa nakoronahan na siguro dahil alam niya na ang peace and order dito sa Badok, okay na. Siyempre, kung magulo pa siguro, hindi na koronahan si La Virgen Milagrosa, saka hindi naging basilika ang Badok sana. Pero kahit tingnan nyo sa police record na talagang okay na ang Badok sa peace and order, okay na. So, ina-expect namin na walang kaguluhan sa Badok. Hindi natin kasi maiwasan yan dahil ang pagkaalam nila ang Badog ganun pa rin ang dati pero itong bagong administrasyon namin kami na siguro ang nakakaranas o nakakaramdam na talagang okay na po ang Badog kahit saan na kayo magtanong ng mga kababayan namin dito sa Badog okay na po wala nang problema sa Badog.